Hi guys, good evening everyone. So today's guys, I'm having a surprise. Pumunta ako sa grocery at nakakita ako ng Tcharan! Mangga! Ayan guys. This is Jasmin vlog USA guys. So ngayon, kain tayo ng mangga. Dalawa binili ko guys, tapos pinalatan ko na yung isa. Tcharan! Ayan. Sarap guys! Maasim siya guys. Tinry ko na. Tapos ngayon guys, meron ako tcharan! Alamang. Yummy yummy alamang guys. So let's eat na guys. Pinatry ko yung asawa ko but asim daw. Hindi niya kaya. Ang sarap guys. Parang mangga natin. Yummy. Yan. Kita niyo. Grabe guys, ang sarap. Kasi meron akong nakita doon, pinakita ng asawa ko, hiwa-hiwa na siya. Medyo madami siya. At grabe ang mahal, $7 guys. So bumili na lang ako nito. Ako na lang maghiwa. Hindi naman mahirap maghiwa. So ito, parang 1.50 cents. So $3 dalawa. So nakamura. Ang sarap guys. Grabe. Yung katulad. Ang sarap talaga. Bagoong. Guys. Masarap siya. Kahit hinog-hinog na siya. Masarap yung pagka-ano niya. Pero bukas, malambot na yan. Masarap guys! Barang sa Pinas. Kalami. Ay! Yan guys. Sarap ka. Yummy. Please subscribe my channel guys. Like and share. Okay guys. Bye for now guys. Bye.